Hi everyone! Nandito naman tayo ngayon sa Pagkaing Pinoy. At gagawa tayo ngayon ng nilupak na kamoting kahoy. I'm sure yung mga iba dyan na-miss nyo yung paggawa ng Pagkaing Pinoy. At itong recipe na gagawin natin ngayon, makikita nyo siya sa mga naglalako ng mga kakanin. So kapag Christmas, may mga nagbebenta din nito. So ito yung isa sa mga na-miss kong kainin na kakanin sa Philippines. So gagawin natin ito ngayon. So simulan na natin. Ito yung mga ingredients na kakailanganin natin. 1 kilo ng kamoting kahoy or cassava, 1 tablespoon salt, 3 cups water, half cup butter, half cup condensed milk, at half cup ng ating grated cheese. So madali lang yung gagawin natin ngayon and stay tuned lang kayo dyan. So simulan na natin. First step na gagawin natin, ipakukulaan natin yung ating kamoting kahoy. So gamit tayo ng kaldero, ilalagay lang natin itong ating cassava. So huwag kayong mag-alala, malinis naman yung kamay ko. Okay, so lagay lang natin yan dyan. Okay. Okay, then lagyan natin ng tubig. Lagyan pa natin. Okay, so siguraduhin lang na nakalubog sa tubig yung ating kamoting kahoy pag niluto natin siya. So lagay din natin yung salt. Okay. And pwede na nating buksan yung ating apoy. Okay, so takpan natin ito. And papakuluan lang natin ito for about 15 to 20 minutes. Okay, malambot na itong ating kamoting kahoy. So patayin na natin yung apoy. Okay, so kukunin na natin ito. Then lagay natin sa isang bowl. Okay, so susunod naman natin gagawin ay imamash natin itong ating kamoting kahoy. So, nalagan na natin siya. Ilalagay natin to sa ating almirez. So, make sure lang na yung nasa gitna nung ating cassava is natanggal natin. Okay, so gamit tayo ng pang-mash. Okay, so yung na-mash natin, ilalagay lang muna natin sa isang bowl. So gagawin lang natin itong procedure na to hanggang sa maubos natin yung ating kamote. So make sure matanggal natin to, yung parang string sa gitna. Yun yung ugat. Ngayon naman, ibabrush natin ng butter yung ating pan. Then, iset aside natin. Ito na yung na-mash natin na
kamoting kahoy. So, lalagay na natin yung butter. Tsaka yung ating condensed milk. Okay, then haluin natin. Okay, so namash na natin itong maigi. Okay, pwede na nating ilagay dito sa ating pan. So ngayon, ifa-flat lang natin ito sa pan. Ganito lang yung gagawin natin. Okay, so para lagyan lang natin siya ng konting decoration, gagamit tayo ng fork at lalagyan lang natin ng line yung ating nilupak. So, ganito yung gagawin natin. Then, para sa toppings, lalagyan natin itong ating grated cheese. Lagyan na natin lahat. Okay, so ito na yung ating nilupak. Try natin to. Titikman na natin. So, hiwain muna natin. Okay, so, kunin na natin. Alin bang masarap? Ito. Sa kilid.
Look at this, guys. So, ilagay lang natin to sa ating plate. Okay, so ito na yung ating nilupak. So, titikman ko na to. Mukhang masarap. Masarap siya. Very buttery. At malalasahan nyo talaga yung cheese. At hindi din siya masyadong matamis. Okay, so napakasarap talaga nitong ating ginawa ngayon. So, ito yung nilupak na kamoting kahoy. And I'm sure magugustuhan to ng inyong mga pamilya at yung mga OFW dyan. I'm sure na-miss nyo na to. So, gawin nyo na. Follow nyo lang yung steps na ginawa ko ngayon. And I'm sure matutuwa kayo. So, thank you for watching, guys. And don't forget to share and subscribe and like this video. Please follow us in Instagram at PagkaingPinoyTV1. And visit our website at www.PagkaingPinoyTV.com and join our group. Sa Facebook group namin, yun yung Pagkaing Pinoy TV. And see you next time, guys. Bye!